Welcome to my new episode entitled All About Sound System by ERwerxX. Gusto mo ba lumakas ang sound system mo? Nakukulangan ka ba at nabibitin ka ba sa lakas nito? Bibigyan kita ng sikreto at mga tips na dito mo lang makikita. Kaya huwag skip. Tapusin ang video na ito. Tara, samahan mo ako at ating tuklasin ang mga sikreto sa pagpapalakas ng sound system mo. Teka. Bago tayo magsimula, siguraduhin muna na nakasubscribe ka na at nakahit na ang notification bell para updated ka sa mga bagong upload. Paki-follow na din po ang aking FB page para kung sakaling may giveaway ako, kasali ka. Malay mo, ikaw pa makakuha. O diba, natuto ka na, nanalo ka pa. Hello mga boss! Nandito na naman tayo sa isa na namang episode ng ER Talks. At ang topic natin ngayon ay paano palakasin ang sound system mo. Marami pong bagay na dapat i-consider sa pagpapalakas ng iyong sound system. At isa-isahin po natin yan para makapag-contribute at makatulong sa pagpapalakas ng iyong sound system. Dahil hindi po isang bagay lang dapat ang ating consider. Madami pong factors at kung ating kukolektahin yan at pagsama-samahin, ito po ay magiging malaking tulong sa pagpapalakas at pagpapaganda ng sound system, ng tunog ng sound system mo. Kasi iba naman po yung malakas na sabog at iba naman yung malakas pero klaro pa rin or loud and clear, ika nga. So, madali lang naman palakasin yung sound system pero hindi naman madali na palakasin ito pero maganda pa rin ang tunog kasi magsasabi ang iba. Madali lang naman palakasin, pihitin mo lang yung volume. Oo, pinihit mo nga yung volume palakas pero yung tunog sabog naman. So dito tutuklasin natin ang pagpapalakas ng sound system without sacrificing the sound quality. So magbibigay ako ng tips sa inyo. At ang unang tips natin ay proper speaker and amplifier matching. So may video na ako nito, ng full video na ito kung paano ito ginagawa or paano ito kinocompute. So napaka-importante po nito sa pagpapalakas ng ating sound system. Kasi kapag hindi match yung speaker at amplifier mo, useless lang. Example, yung speaker mo is 1,000 watts. Tapos yung amplifier mo is 300 watts lang. Hindi marireach ng speaker yung 1,000 watts na maximum wattage niya. Kasi 300 watts lang ang kayang ibigay ng iyong amplifier. So hanggang dun lang talaga ang ibibigay ng amplifier. Kahit anong lakas mo niyan, masisira lang yung amplifier mo. Hindi niyan marireach yung 1,000 watts na capacity ng speaker. So, maraming nagsasabi na kaya naman. Oo, sa kaya naman talagang i-drive ng amplifier. Kaso sayang yung headroom na kulang na 700 watts instead na 1,000 watts yung ibibigay ng speaker. So, try nyo gumamit ng mas malaking amplifier na match sa speaker na yon. Magugulot kayo at mapapansin nyo yung malaking difference kung match yung amplifier kaysa sa underpowered na amplifier. So, mas mabuti na po na mas malaki ang amplifier kaysa sa speaker kaysa mas malaki yung speaker mo kaysa sa amplifier. So, ang next naman na tip natin is proper box enclosure design and measurements. Anong ibig sabihin nito? Dapat tama yung sukat ng inyong box at saka yung kanyang design sa nagpapagawa ng mga DIY na box. Puwera na lang sa mga branded talaga na ready to made na yung box, ready to use na, calculated na po yan. So sa mga DIY kasi, hindi naman lahat merong tamang sukat. So importante ang sukat ng box kasi for example sa base
napakalaking effect po nito. Kapag maliit yung box mo, maapektuhan talaga nito yung bass. Hindi niya marireach yung certain frequency na required ng speaker. So kung mas malaki yung box mo naman, sobrang laki naman, at mag-iiba din yung frequency range ng inyong box. So yung speaker, meron po yung specifications kung gaano kalaki yung box enclosure na dapat para dito. So hindi po yan hula-hula lang. Kino-compute po yan yung volume ng box kung gaano kalaki yung magiging resulta ng enclosure. At may proper designing po yan, especially sa folded horn. Hindi po yan basta-basta na lang na gagawin. So magpagawa tayo sa mga trusted na box maker. So kung gusto nyong magtanong, baka malapit ako sa inyo, PM na lang. At kung malayo, pwede baka meron tayong mga kakilala dyan na malapit sa inyo. PM nyo lang ako kung gusto nyo magpagawa ng box. At ang next sa ating listahan ay good quality audio equipments. Anong ibig sabihin nito? Iwasan po natin yung mga fake. Madami naman pong mga local brands dyan na good quality at sulit yung presyo. Kaysa sa bumili ka ng fake at panay naman sira, pangit naman yung tunog, hindi pa rin sulit yun binayad mo. Mura nga, pero mapapamura ka sa sira, mapapamura ka sa tunog nito na hindi mo maintindihan. So napakalaking contribution yan sa tunog ng inyong sound system kung gusto nyong malakas yung sound system nyo. Kasi yung mga fake, kung malakasan mo, sabog na talaga yung tunog. Puwera sa mga hindi tulad sa mga good quality na brands na kahit isagad mo yung volume ay no problem. Hindi naapektuhan yung quality ng tunog. Kasi maganda yung quality na pagkakagawa ng products. So, next natin is, ito yung madalas na sinawalang bahala na lang ng iba, kinakaligtaan na lang ng iba, pero importante ito. Ito ay ang good quality wires and connectors. Maganda nga yung product mo, good quality nga yung product mo, pero yung connectors mo, binili mo lang sa gilid-gilid, yung mga ready-made na. Kadalasan po niyan naglulus, kadalasan po niyan minsan na nagko-corrode, nagiging pangit na yung kanyang contact, yung kanyang connectors ay hindi copper, minsan nagiging napupudpod na, nangingitim na. Yun po ang dahilan minsan bakit naglulus, pawala-wala yung connection sa yung audio galing sa source mo. So, tuunan natin ng pansin din yung ating audio connectors kasi napaka-importante din yan kasi yung audio source papuntang mga gamit natin ay dumadaan sa mga connectors. Kung pangit yung connectors mo, pangit din yung dumadaan na audio source. So, hindi niya ma-deliver ng maayos yung audio source papunta sa isang equipment. At sa wires naman, dapat maganda din yung quality ng wires kasi ito din yung nagdadala ng audio source from amplifier to speaker. Especially kung gusto mong malakas yung bass, malalaki yung speakers mo, dapat match din yung laki ng iyong wires sa wattage ng iyong speaker. Kasi kahit gaano kalaki yung amplifier tapos yung wire papuntang speaker mo is sobrang liit, maliit lang na amperahe yung dadaloy. So hindi niya ma-reach yung full potential ng speaker kasi maliit lang yung kayang i-handle ng wire at maaari pa itong mag-cause ng aksidente kasi malulusaw yung wire, magdidikit at masisira pa yung gamit mo. So napakahalaga po nitong wires na ito. Piliin natin kung kuwan lang, dapat yung high quality wires talaga, pure copper wires. So next natin is good quality audio source. Ano po ba ito? Minsan mapapansin mo yung music hindi pare-pareho, especially kung sa YouTube. Mayroong music na pag-play mo, nagtataka ka na lang. Pagsunod, unang music, maganda yung music. Pagsunod ng music, biglang pumangit yung tunog. Kasi
mas malabo yung quality ng isang music kaysa sa isang music. So dapat recommended at least 128 kbps. Maganda na po yan kung nagtitipid ka. Pero kung marami ka storage, at least 192 to 256 na kbps. May video po ako dyan, explanation about sa ganyang matters, about sa music quality. Pakipanood na lang po lahat ng video ko sa aking YouTube channel. So, malaking contribution din po yan kasi minsan yung mabababang quality ng music is low gain tapos distorted na siya. Kaya hindi mo mapapalakas yung sound system mo kasi yung music mo ay low quality. So, isalang-alang din po natin yung factor na yan kasi malaking tulong din po yan para ma-maintain yung quality ng ating sound system at ang lakas ng ating sound system. Next is good quality voltage source. Good voltage source. So, napaka-importante po nito, no? Kasi ito yung nagsusupply ng voltage sa ating amplifiers na kino-convert ito at ginagawang audio papunta sa ating speakers. So, kung low voltage at mababa ang amperahe sa inyong lugar, so hindi rin full yung performance ng ating amplifier kasi dito ito kumukuha ng lakas. So, kailangan kung paparenta ka at madalas ka sa mga low voltage na lugar, gumamit ng AVR or step-up transformer para ma-maintain yung good voltage na nagsusupply sa inyong amplifier. Kung papapansin mo minsan, nagtaka ka na lang, galing ka sa ibang lugar, sa ibang events, malakas naman yung sound system. Ang sound system mo, pagdating sa isang event, naka-volume, todo ka na, mahina pa rin. Especially sa bass, papapansin mo, biglang numipis yung bass, biglang parang ampaw na yung bass niya, hindi na madiin. Isa pong factor doon is yung voltage sa lugar. So, mas mainam talaga na sa stable yung supply ng voltage sa isang lugar. So, yun lang po, no. May isa pa akong additional na tips sa pagpapalakas ng sound system. Ito ay ang proper gain staging. Gagawa tayo ng separate video dito kasi malawak yung topic na ito. Ano nga ba yung proper gain staging? Yung proper gain staging po ay yung tamang pagpihit sa mga gamit mo. For example, madami kang gamit. Yung mixer, equalizer, crossover, compressor, kung ano pa mga processor dyan. May tamang pagpihit po ng gain dyan. Hindi basta-basta yung itagad mo na lang lahat para lumakas. Hindi po. Para ma-avoid natin yung overdrive at distortion, kailangan may tamang pagpihit dyan sa pagkakasunod-sunod, pati sa amplifier mo, para maiwasan din yung clipping sa inyong amplifier. So, di porke na marami ka ng gamit, malakas na yan, lakasan mo na lang lahat. Hindi po, may proper gain staging po dyan. May tinatawag tayong unity gain. Yun yung sinusunod natin. So, dapat huwag tayong lalagpas doon para ma-achieve natin yung maximum quality at maximum loudness ng ating na i-deliver ng ating sound system. So, yun lang po, no? Mga tips natin, kung pagsama-samahin natin yung lahat, kahit maliliit na bagay lang po yan, magiging malaking tulong po yan overall. So, sundin nyo lahat yung mga tips na yan at I'm sure mag-i-improve talaga yung tunog ng inyong sound system at hindi na ito magiging tunog basag. So, kaya sisikapin natin na makapag-actual tayo niyan. So, ngayon virtual videos lang muna tayo. So, palagi kong paalala, disclaimer lang, kung may mali man ako nasabi, feel free to correct me kasi tao lang po tayo, nagkakalapali din na tumatanggap po tayo ng correction at recommendation sa mga ibang mas magaling pa sa atin. So, yan lang po, no? Maraming salamat sa pagsuporta sa aking munting YouTube channel. Malapit na po tayo mag 10K. So, abang sa ating giveaway.
So maraming salamat po ulit sa pagsuporta. God bless us all. Yun lang po. Abang na lang sa next video natin about ER Talks.